Mga awit ika-83 hanggang ika-85 kabanata. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga awiting tungkol sa paghingi ng tulong laban sa mga kaaway, pananalangin para sa pagpapanumbalik, pag-asa sa awa at kapayapaan ng Diyos. Mga awit ika-83 kabanata, panalangin upang matalo ang mga kalaban. Huwag kang manahimik, O Diyos, huwag kang magpabaya, ikaw ay kumilos. Hayon ang kaaway nagsisipag-alsa at ang namumuhi kinakalaban ka. Sila'y nagbabalak, laban sa hinirang, laban sa lahat ng iyong iningatan. Ganito ang sabi, ating papawiin ang kanilang bansay, ating lilipulin, upang ang Israel malimutan na rin. Nagkakaisang lahat sila ay nagplano, kanilang pasya ay lumaban sa iyo. Ang lahi ni Edom at ang Ismailita, Moab at Agarenos, lahat nagkaisa. Ang Gebal at Amon, gayon din ang pasya, Amalek at Tiro at ang Filistia. Pati ang Assyria ay nakipagsabwatan, sa lahi ni Lot nakipagtulungan. Mga bansang ito'y iyong parusahan, tulad ng parusang ginawa sa Midian. Kay Habit Siserang nalupig sa laban ng sa ilog Kishon buhay winakasan, pinatay lahat at ang hukbo'y nawasak. Sa Endor ang bangkay nila ay nagkalat. Yaong mga bantog nilang punong kawal, kay Oreb at Zeib, iparis ang buhay. Lupigin mong lahat ang pinuno nila, tulad ng sinapit ni Zebat Zalmuna. Sila ang nagsabing ang pastulan ng Diyos ay ating kamkamit maging ating lubos. Ikalat mo silang parang alikabok tulad ng dayami na tangay ng unos. Tulad ng pagtupok ng apoy sa gubat, ng ang kaburulay kubkob na ng ningas. Gayon mo habulin ng bagyong malakas, ito ang gawin mo't nang sila'y masindak. Mga taong yaon sana'y hiyain mo, upang matutong maglingkod sa iyo. Lupigin mo sila't takuting lubusan, lubos mong hiyain hanggang sa mamatay. Sana ikaw, Yahweh, kanilang mabatid, ang tangit dakilang hari ng daigdig. Mga awit ika-84 na kabanata, awit ng pananabik sa tahanan ng Diyos. Mahal ko ang iyong templo, o makapangyarihang Yahweh, nasasabik ang lingkod mo na sa templo ay pumasok. Ang buo kong pagkatao'y umaawit na may lugod. Sa masayang pag-awit ko, pinupuri buhay na Diyos. Panginoon, sa templo mo, mga maya'y nagpupugad. Maging ibong layang-laya sa templo mo'y nagagalak. May inakay na kalinga sa tabi ng iyong altar. O Yahweh, hari namin at Diyos na walang hanggan. Mapalad na masasabi sila'y dooy tumatahan at palaging umaawit nagpupuring walang hanggan. Ang sa iyo umaasay masasabing mapalad din, silang mga naghahangad sa Zion ay makarating. Habang sila'y naglalakbay sa tigang nakapatagan, tuyong lupa'y binabaha sa maagap na pag-ulan. Habang sila'y lumalakad lalo silang lumalakas, batid nilang nasa Zion ng Diyos nilang hinahanap. Dinggin mo ang dalangin ko, O Yahweh, makapangyarihang Diyos. O ikaw na Diyos ni Jacob, dinggin mo ang iyong lingkod. Basbasan mo, aming Diyos, itong hari naming mahal. Pagpalain mo po siya pagkat ikaw ang humirang. Kahit isang araw lamang, mas gusto ko sa templo mo, kaysa 1,000 araw na iba ang tahanan ko. Gusto ko pong maging bantay sa pintuan ng iyong templo, kaysa ako'y tumira sa bahay ng mga palalo. Pagkat ang Panginoong Yahweh, pag-asa at sanggalang, kami pinagpapala mo sa pag-ibig mo at dangal. Hindi siya nagkakait ng mabuting mga bagay sa sino mang ang gawain ay matuwid at marangal. O Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang magtiwala sa iyo'y masasabing mapalad. Mga awit ika-85 kabanata, panalangin upang ibangong muli ang Israel. Ikaw po, O Yahweh, naging mapagbigay sa iyong lupain. Pinasagana mo't muling pinaunlad ang bansang Israel. Yaong kasamaan ng mga anak mo'y nilimot mong tunay. Pinatawad sila sa nagawa nilang mga kasalanan. Ang taglay mong puot sa ginawa nila'y iyon ang inalis. Tinalikdan mo na at iyong nilimot ang matinding galit. Panumbalikin mo kami, Diyos ng aming kaligtasan. Ang pagkamuhi sa amin ay iyon ang wakasan. Ang pagkagalit mo at puot sa amin wala bang hangganan? Di na ba lulubag, di ba matatapos ang galit mong iyan?
Ibangon mo kami sana'y ibalik mo ang nawalang lakas, at kaming lingkod mo ay pupurihin ka na taglay ang galak. Kaya ngayon, Yahweh, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Aking naririnig mga pahayag na kay Yahweh nagmula. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya ay magiging payapa kung magsisisi at di nababalik sa gawang masama. Ang nagpaparangal sa pangalan niya ay kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Ang katapatan at pag-ibig ay magdadaup palad. Ang kapayapaan at ang katwiray magsasamang ganap. Sa balat ng lupay sadyang maghahari itong katapatan. Mula sa itaas maghahari naman itong katarungan. Gagawing maunlad ng Diyos na si Yahweh itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupa ay bubungang mainam. Ang katarungay mauuna sa kanyang daraanan. Kanyang mga yapak magiging bakas na kanilang susundan.